So dito tayo ngayon sa Talisay. Nagpahinga lang kami ng konti para makita natin yung view. Tsaka samantalahin na, bihira lang makarating dito. Ayan po yung Taal volcano. Ayan. Ayan, bumaba na po yung mga painanti ko. Ayan na. Hindi. Guys, panoorin natin yung dagat. Ito yung bulusan lake. Yan yung Taal Lake. Guys, bababa tayo dito sa dagat para tingnan natin yung mga isda. Tingnan ko yung pinakawalan ko pala rito. Pating. Ito guys, nakarating din kami ng dagat. Nasira na. Hindi, mag-delete ka ng ano. Oo, ngayon. Pamasyal din. Hindi pa kami na-deliver ng laurel, di pa kami makarating dito. Sulit na rin. Masaya. Ano nang magandang tanawin. Maganda rito guys. Pagka mag-deliver kayo, daan kayo rito. Libre naman eh. May donation din, pero nasa sayo na yun. Mga isda siya, mga bangus. Ayan, dito lang pala itong mga tanim na seaweeds. Mga seaweeds pala ito. Kaya pala, marami rin isda. Mga fingerlings ng bangus yan. Video ang delete mo dapat. Sarap dito, masarap. Sarap mamasyal.